Hey, aglit Abi. Hey, magpapa-check up kami with Abi. At magpapalinis ng kuko. Ayun o. Boulevard Animal Clinic. Let's go. It's Abi time. Yung kuko din niya. Gonna take you in the back. Ayun natin. Okay. Wala na akong pet. Okay. Not the doctor. I think the night time before that was 2014. Same day, somebody's gonna take her. That's our first pet. What happened to the nails? Did you cut it short? Yeah, How come it's still long? it's because I want to show you. So this, Oh you yeah. see the pink, Oh yeah. the pink, that means that's the root. So if we cut Oh, more than so that, that's- she probably bleeds. Oh. Like happened with one, and Come on. Okay. Kunin natin yung damit pangkasal natin. Yung pinatahi ko. Damit pangkasal, alterations and repair. Para hindi na tayo bibili. At hindi na tayo bumili. Pero 100 plus din eh. 100 plus din. Aking bill. Ito. Where's mommy? Your wife? Sign? Yep. Better here. Thank you, sir. Thank you. Have a nice day. Okay, you too. Alright. We're done. Yay! Hihi. May pangkasal na. Go. Yan. Let's go! Ready. Okay, punta muna tayo ng Island Pacific. Yan. Sarap niya, no? Dito na ako. Araw-rusip. May tayong isda. Walang kamatis. Talong. Let's dito sa Island Pacific. Okay, ay benta natin yung ni uncle. Yan na. Oh shit. Point. Oh, ito since to. Yan. So ang pinaka yung can. Multi-layer pouch. Ito. $8. What is this? Karton. Din pala. Nangin naman kayong konti ko rin pala. Di paperboard karton, $3 per pound. Karton. Ayan. When? Almost 4. Almost 4, ha? 379. Oh. Morning, boss. Tayo sila. Sa La Union. Nueva Ecija. Okay. Pampanga, oh, may Kenya. Sarap kumain ng ng dinuguan, no? Malapit ka lang, kuya? Oo. Kailan ka lang umuwi? Kasi makahawag ako pang gastos. Uwi. Uwi ka agad. Ako rin every year. March. Pang ano? Sabi mo.
Sa kaya, Ladies ko na huli lang, hindi niya alam na ha? pamasko. Oh, syempre ha. Taga Pampanga. Nakamahal na yun, no? $8. What's that? $3, yeah. Oh, they're selling it in Yeah, they sell it like 7-Eleven, like. right. So yun, yeah. Filipino, no? Oh, yeah. Pagpapasok ko. Kagating ka niya, no? Nice dog, man. Is that a mix? Yeah. How much for the blue water container? No, we don't take those. Oh, we don't Just take- to clean your hands. Ay. Ano ba na? Hindi binibenta. Ah, yeah. Panglinis ang kamay. Hello there. Sabi ng boss. Sorry, ano? Kami din eh. Tabayo. Pero tip kita sa po. Siya. Hanapin natin yung pinakamalapit kasi hindi nila tinitake yung ano eh, yung bote ngayon. Ako pong ipagdadala ako eh. Alin? Di ay plastic ta. Madegdokot yan. Hindi na, doon na. Andyan na. Hindi, wala lang ano. Ipabirok talaga yung pinaka silig. Minutes. $14. $14. Oh, naka $14 kami. Oh, thank you, brother. Thank you. Have a good one. Ito na yung California State University of Long Beach. Naliligaw kami ni Uncle. Naliligaw kami. Ayan, no? 9 minutes pa. Mikot-ikot na kami. Ay. Daanan namin tong ano, VA, US Department of Veterans Affairs, yan o, hospital. Ganda dyan. Sarap magtrabaho din dyan. Long Beach. Grabe, naligaw-ligaw na kami ni Uncle. Saan na kami napupunta. Nabot kami na parang 30 minutes. Lapit na daw, 2 minutes. Ponce Recycling. Ponce. Head north. Lapit natin. Ponce Recycling. Saan yung... ito. Pukin na. Branch. Mucho problema. Okay. Buwan muna namin to lahat. This one for 48.8. 48.8. 42. It's like... Yeah, 154. Dumad. Sige, tira. Saan? 123 pounds. Siya, nasa 154. Nag-usap ni 10 pounds. 154 ra. Kaya dati ko 170. Ay hinahanap yung hindi pa pwede, tinatanggal niya. So dapat ang maming ikabel mo plastic, I want to danum na. 19.1 pounds. So for the plastic, make sure no agua ha, my friend. No water. Yeah. Yeah, everything. No touch daw. 19.1 pounds. So yung plastic na yan, 19, mas mga ano pa rin yung so kita mo na dati tanong na tama naman.
Kailangan kasi ano siya. Gusto mo, yung tubig. So ito na ang aming last na vlog bago pumunta ng Canada. Ang pagbubute. Miguel. Ha? Well, mo 160 oh. 5 nga. 5 na. Ay, 5 total. ay total 45. Oo. One di lalagpas ang 100 niya. Apo nang daka. Uy na. 45. 100. 50 lang niya. 45, 100 niya ka. Tingnan natin kung asin ang tatama. Okay. How much? I told you, man. 80. 50. Pirma. 80. I can buy a tequila again. One? Yeah. Gracias, one. What's Hey. them last name? Last name, first name. Yeah. Here. Yes. Pacquiao. Ano yun? Sabado open? Oh, count, Last count, name? count. Last name. First Last name. Yeah. Oh yeah. Rogelio. Agrabante. First Right name, here, Agra. his life. And name. It's okay. Put Agravante here. Okay. $80. Count, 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 count. Okay? Okay. Alright, thank you my friend. That's it. Babush.